Good morning mga ka-explorer. So ngayon magbe-breakfast na kami. Maghahanap lang kami ng restaurant. Pero yung nahanap ko ay yung Cafe de Coral. Hanapin lang namin kung paano pumunta doon. Dito kayo bababa pag galing kayo Mini Central. Medyo mataas yung hagdanan. Kaya hindi advisable sa mga matatanda pa kapag pupunta dito. Google Map talaga yung magiging friend nyo dito sa Hong Kong if maghahanap kayo ng mga restaurant kasi medyo mahirap hanapin if hindi pa kayo familiar. Dito sa hotel namin, pababa talaga yung way sa main road. Puro hagdanan. So mga ka-explore, naligaw kami. Umakit na naman kami sa kabila. Sa Wellington Street na kami. Hindi pa rin namin nahahanap yung Cafe de Coral. Tapos nahingal na. Yung mga restaurant dito sa Hong Kong, medyo late magbukas. Maramihan ang nadaanan namin, puro close pa. Magna-9 na. Finally, nahanap na rin yung Cafe de Coral. Dito sa May Pottinger Street. Bababa pa. Para makapasok na ang Cafe de Coral. Sa wakas, nakarating na rin kami. Grabe, naligaw-ligaw pa kami para dito sa Cafe de Coral. Ito yung menu ng Cafe de Coral. Mostly is mga bread and mga macaroni. Wala silang rice dito. Rin kayo dito mag-order self-service. Then, ayan sa screen yung number na sinaserve. Super bilis niyang serving time. So, mag-order nyo. Hintayin nyo lang dun sa waiting area. Mga 1 minute lang siguro. Lalabas na agad yung food ninyo. Pwede rin dito yung Octopus card. Mostly yung mga restaurants dito, pwede magbayad through Octopus. Bale, ito na lang yung in-order ko para mas busog for breakfast. And ang dami rin palang laman. Yung lugaw niya, halos durog na yung kanin. Parang tubig. Gulay lang yung sahog ng pansit nila. Pwede naman kayo humingi ng spoon and fork dito if hindi kayo maraming chopstick. This is another way going to Mini Central without the need of taking the stairs. But this is the long cut. Ngayon, papunta naman kami ng Sham Shui Po. So from hotel, baba lang tayo ulit dun sa steep na stairway. Ayan, baba tayo dyan. Yung weather ngayon, parang kagaya lang sa Philippines, medyo malamig lang ng konti. Kahit na puro lakad dito, hindi ka naman papawisan. Ayan na yung MTR, pagbaba nyo. Tapos, tawid lang kayo dyan, straight lang. Kapag nakita nyo yung HSBC, tama yung daan nyo, ayan na yung MTR na sign. Lakad pa kayo. Sa exit D1 kami nang galing. Kapasok ng MTR Central Station. Yung papasok pa lang ng train mismo, mahaba na rin yung lalakarin. At the left side, you can buy your single journey ticket if you don't have an Octopus card. Then I will also show you how to load your Octopus card if you have one. So, pasok pa lang natin yung Octopus card. Ayan. Yung balance, ayan. Tapos insert natin yung pera pag green light na. Ayan, 245 na, 0.6. Then press nyo itong button para i-pull out yung card. Ayan, okay na. 50 and 100 Hong Kong dollars lang yung ina-accept dito sa machine na to. Ngayon, check naman natin yung balance ng card. Dito kayo, punta kayo dito. I-tap nyo. Ayan na yung balance. Yan yung mga naging transactions namin. Ito yung sign na titignan nyo. Puntang Sham Shui Po. If sa right side kayo, tatayo lang. If sa left side, mag-walk tayo pababa. Hindi pwede na sa left side nakatayo ka rin. Baka mapagalitan ka. Tapos ayan na yung sign, papuntang Chen Wan. Tapos baba tayo dito sa escalator. Tingnan nyo, lahat sila nasa right nakatayo. Nandito tayo sa central, yung may pula na may arrow na nagbi-blink. Tapos ayan, papunta dito sa Sham Shui Po. 6 stations away siya from central. Mga 14 minutes lang nakarating na kami ng Sham Shui Po.
dito kayo lumabas if kakain kayo sa Hop Yik Thai. So, papuntang Hop Yik Thai, paglabas yung exit C2, straight nyo lang yan. Parang Changi dito. Malapit lang siya sa MTR. Wala pang 1 minute siguro. Ayan yung pila. Ang daming tao. $6 yung soya milk nila. Ikaw sarili kukuha. Ito yung price ng rice rolls nila. Yung apat na strips, 10 yen. If 6 strips, 15 yen. If 8, 20 naman. Tapos kung 12, 30 yen. Steamed rice rolls, or commonly known as Chong Fan in Hong Kong, is a Cantonese dish that is usually served as a snack. The texture is smooth and pairs perfectly with the combination of sweet sauce, sesame sauce, and soy sauce. Ayan, nakuha na namin yung food. Dito lang kami kakain sa labas. Ang daming tao sa loob. Lapit na maubos. After nyo kumain, ilalagay lang dito yung plate. Ito yung Hop Yik Thai. Dito sa tabi niya, meron din nabibilihan ng food. Ngayon, pupunta naman kami sa Dragon Center. Try namin maghanap if may restaurant ba doon. Ayan na yung Dragon Center. Kitang-kita siya. On the way to Dragon Center, there's a dim sum house that you can also try. Meron din dito, turo-turo style. 32 pagka isang ulam lang, 45 pag dalawa, pag tatlo, 40. Finally, nakarating na rin tayo ng Dragon Center. Ayan, may Maisin din. Ito yung competitor ng Cafe De Coral. Their price here is around 30 to 40 Hong Kong dollars with drinks included. Makukuha nyo pang claim ng food. Self-service dito. Ayan, may Jollibee dito sa Dragon Center. Dito naman sa 6th floor ng Dragon Center yung food court nila. There's a lot of stores selling jades and amethyst, and even antique collections such as old Hong Kong coins and post stamps. Ito mga collection na mga lumang post stamps, then mga lumang coins. Sham Shui Po is a place to be at if you want to see the industrial side of Hong Kong. You can almost find anything here, from toys to electronic gadgets, or even raw materials such as fabrics and leather. Sham Shui Po is a paradise of crafters and artisans. Wholesaler din ng mga damit dito sa Sham Shui Po.